Marami sa atin na nangangarap ng Ford Raptor at nagkagulo nung nilabas yung latest version nito. Pero, kung gusto mong tumodo, I highly recommend i-check mo yung Ford Bronco. Silipin natin yung specs and features niya ngayong araw. So ito nga it na yung nakaraang 9 pims ay nakita ko tong Ford Bronco. Talagang pumuko siya na attention ko kasi malahalimaw yung laki niya. Perfect perfect para sa atin na laging binabagyo. Ito talaga yung sasakyan na kayang i-endure. Tatangki at tatangki ito sa mga off-road experiences. Dahil equipped siya with all the bells and whistles na kailangan natin sa mga ganong klaseng kondisyon. Yun nga lang, ang tanong, e eh, pang off-road mo ba to? Pag nalaman mo yung presyo niya. May iba't iba tayong kulay na available at kahit light color or dark color ay sobrang bagay dito sa sasakyan na to. Eruption Green, Race Red, Cactus Gray, Oxford White, Azure Gray, at Shadow Black. Alin sa mga colors na yun ang favorite nyo? Makikita mo rin sa labas sa boat square and circle yung pinaka-shape ng sasakyan na to at kapansin-pansin na agad yung kanya black grill with white bronco lettering. Siyempre LED na rin po yung ating mga headlights dyan and fog lamps. Tapos, sobrang tahimik pa sa loob dahil meron siyang carbonized gray molded in color hard hardtop with sound deadening headliner. Pero kung gusto mo talaga ng rugged na experience, ay eh pwedeng pwede mo rin tanggalin yung kanyang pintuan at bubong. Removable po yung roof and doors nito. May kit na rin sa loob para tanggalin yan. Madali lang siyang gawin. Siyempre, high clearance din yung kanyang fender flare para kapag dumaan tayo sa mga sobrang lalaking mga bato, ay hindi siya mabaklas. For the engine naman, we have 2.7 liters EcoBoost V6 engine that can produce 336 PS and napaka torquey na 555 25 newton meters of torque. Perfect talaga for off-roading. Lalong lalo na na mayroon din itong advanced 4x4 with automatic on-demand engagement. At pagdating naman sa brakes, ay mayroon tayong 4-wheel disc brakes with anti-lock braking system and electronic stability control. Syempre, hindi rin papahuli yung kanyang suspension na high performance off-road stability suspension na mayroong Bill position sensitive shock absorbers. Kahit na um off-road ka, confident ka sa suspension mo, nakakayanin, matibay, at same time, kaya pa rin i-offer yung maximum comfort sa loob. May iba't iba din tong driving modes sa ng normal mode, eco mode, sports, slippery, mud or ruts, at saka sand mode. Depende kung saan mo siya imamaneho. Nakakatawa din yung kanyang trail turn assist na parang nagpipivot yung buong sasakyan kapag ka may mga mahirap na likuan para hindi ka na pabalik-balik at mahirapan dun sa tatahakin mong trail. Dahil malaki nga yung sasakyan, 292 millimeters at syempre, pwedeng-pwede ding sumulong sa mga tawid ilo dahil 850 mm naman yung water wading niya with the wheelbase of 2,950. Ngayon, pagdating naman sa interior, parang halos ka parehas ng konsepto dun sa panglabas niyang design. Squares and circles din yung kanyang interior na surrounded nung magnesium plate. May 12 inches touchscreen infotainment system with wireless Apple CarPlay, Android Auto, and Bluetooth capability. Keyless na rin po ang sasakyan na to with push start. Dual smart charging din yung kanyang USB ports na Type-C at type A. At mayroon pang 212 volts power outlet sa front center floor, sa console, and sa cargo area. Equipped din to with 220 volts sa power outlet, naka electric parking brake, leather wrap din yung kanyang steering wheel with bronco badge na adjustable vote, tilt, and telescopic. Napaka-elegante niyang badge na yan pag nakita niyo sa personal. May temperature control, may front row heated seats, 10-way power seats naman yung sa driver, at 8-way power seats yung sa passenger. Stop na rin yung front and rear rubber mats nito. Dito mo rin makikita yung kanyang fork. Pass Connect. Kung mahili ka naman mag-sound trip, ay napaka-premium din ng kanya sound system with 10 speakers including yung subwoofer. Pero kahit gano'ng pakalaki yan sa sakya na ito ay 5-seater pa rin siya. Ang maganda lang sa kanya, ay malaki yung cargo space niya na mayroong 630 liters kapag ka nakaangat yung upuan at kapag ka mo naman ito, ay meron kang total of 1,400 liters na cargo space capacity. So pwede-pwede mo rin siyang kargahan ng mga gamit kung sakali man nakakailanganin mo or let's say camping ka o kaya maglilipat bahay or kung ano pa mang purpose yung paggagamitan mo. Safe and secure din ang sasakyan na to dahil may airbag siya sa first row, sa driver, passenger, maging sa side curtain with roll over sensor pa. May tire pressure monitoring din para hindi ka natansyameter sa mga gulong mo bago bumiyahe. May front and rear na parking sensors at syempre yung pinaka pinagmamalaki ni Ford ay yung kanyang Ford Co-Pilot 360 technology na merong auto high beam headlights, hill start assist, pre-collision assist with auto automatic emergency braking, kagaya ng pedestrian detection, forward collision warning, dynamic brake support, may post-impact braking din siya, may blind spot information system with cross traffic alert, lane keeping system with lane keeping aid, lane keeping alert, and driver alert. Para sa mga newbie na driver, ay naka 360 degree camera din po sa sasakyan na to na may adaptive cruise control at evasive steer assist. Kung i-avail ia mo nga rin pala yung Sasquatch package nila, ay pwede mong bigyan ng more off-roading 35 inch mud terrain tires sa sobrang laki ay kasukat na nung kanilang F-150 na Raptor kung na-impress ka na at gaya ko ay talagang very attracted ka na dahil sa pagka brusco at macho nitong ni Ford Bronco na to mention na pati yung tunog niya, ay match doon sa kanyang itsura kapag napakinggan nyo itong sasakyan na to talagang malalabat first drive din kayo. Pero ang presyo nito ngayon ay merong SRP na 4,998 pesos maganda sa sasakyan, maganda rin kanilang presyo, syempre. Kaya sinabi ko sa inyo na nakakapanghinayang siyang ipang off-road. At sigurado dito sa atin sa Pilipinas ay ibebaby to ng mga makakabili nito. Unless, of course, kung talaga entusias at merong panggastos kung ipang off-road. Para sa inyo, netizens, sulit ba itong Ford Bronco 2025? I-comment nyo naman sa iba ba? Ano pa kayong mga ibang sasakyan o motorsiklo ang gusto nyo mapanood next vlog? Comment your suggestions below. Kung mo to, don't forget to give this video a heart. Follow this page for more. At i-visit nyo rin kami dito sa aming Nedi Shop na located sa Santa Rosa sa Laguna. Again, this is Nea Adriano. Always keep it cool, right? Safe always. Karamihan sa atin, Ford Raptor yung gusto. Pero kung gusto mo tumodo, i-check out mo tong Ford Bronco. Sobrang laki ng sasakyan na ito na at kung talagang off-road lang ang usapan, tatangki at tatangki ang sasakyan na ito. Removable yung pinto, removable din yung bubong. Sobrang laki nung kanyang 35 inches na wheels sa size nung F-150. LED headlight, fog lamps, black painted grill with white Bronco lettering. I don't think dito sa Pinas, pang-off-road natin dyan unless talagang sobrang dahing pera nung bibili. Hindi lang siya sa panglabas, ali mo, ah. yung tunog nito, sobrang macho. 2.7 liters, 24 valve, gasoline engine, 6 cylinder at kaya magproduce ng 330 hp at sobrang torquey na mayroong 550 Newton meters of torque. 10 speed automatic din po ito. Still sa loob ay 5 seater, napakalaki ng cargo space mo. 12 inch sync infotainment system. Ganun din yung makikita mo sa interior niya, square and circle na parang kalitula yung design niya sa exterior. Carbonized gray, molded in color din yung hard top niya sound deadening headliner, trail tour assist. Pag mahirap yung mga likuan, makikita mo magpipivot yung mismong sasakyan mo para makalusot siya at hindi ka na magpaulit-ulit na pabalik-balik dun sa kalsada na yun. Keyless entry na din with push button start at naka 10-way power seat naman yun dun sa driver na upuan. Wireless charging na rin to, equipped with safety and security, pati na rin yung kanilang tinatawag na Ford Co-Pilot 360 technology. Sobrang dami din nating kulay na pamimilian, 4,998,000 pesos. Sulit bá